Ito na po ang aking gunting. Naisip ko, ganito siya kahaba. Dito ko muna sisimulan sa harap. Papakita ko sa inyo guys. Yan. Ganyan po guys. Ito yung gusto kong haba na matanggal sa kanya. Hello guys! Welcome to my channel, Crazy813 Megamega Love guys! Kamusta guys? Sana nasa mabuti kayo ang kalagayan. Today guys, I cut my hair. So, naligo na ako. Kita nyo naman guys, basa na yung buhok ko. So, ikakat ko po yung hair ko. Yan, DIY, I cut my hair. Yan pa ang video natin ngayon. Yan ang aking iba-vlog. Kung paano ko ba ikat ang aking mahabang buhok. Ayan guys, so mahaba na ang aking buhok. Kita nyo naman, so ikakat ko na siya. Hindi na ako pupunta sa parlor kasi guys, mahal. Expensive. Magpagupit dito, nasa 300 NT. Yan, something ganon. So kung i-convert mo siya sa pera natin sa Pinas, nasa 500 din siya guys. So, ikakat ko na lang yung buhok ko. Hindi naman ako maarte. Ang gusto ko lang naman na-cut yung parang B-shake yun o shaggy ba tawag doon. Parang B-shake nga. B-shake yan. So, ganun lang yung gusto kong gupit. At saka siguro mga 1 to 2 inches o 2 inches. Ganyan, bahala na kung hanggang saan. So, ayan guys, papakita ko sa inyo ha. Ayan, inubo na ako. Kung paano ko siya ikat. 'Di ba? So, yan na yung buhok ko. At alam niyo ba guys, ang gunting na gamit ko ay ito. No. Wala kasi akong gunting sa buhok. So, ito na lang. So, nakakagupit naman siya. Nakakagupit naman guys, kahit ganyan ang gunting ko. Ayan. So, tas ito yung aking mahiwagang suklay. Ayan, gaganyan-ganyan ko lang siya. Diba guys, ang haba-haba niya na. Ano na siya nasa, ayan nakita niyo ba kung gaano nakahaba? Halos pumunta na siya sa baywang ko. Halos konti na lang, nasa baywang ko na. So, ikakat ko siya guys, para naman yung mga split ends dyan, maano naman guys, alam mo yun, mawala. Sabi nila kasi kailangan daw kinakat nyo yung hair nyo, ayan. Punta ka sa parlor, alam niyo naman, sayang din naman kasi magpagupit. Kung ganun kamahal, kung kaya ko naman, di ba? Kung kaya ko naman. So, ito guys, papakita ko sa inyo. At kung gusto niyo gayahin, you can do it! Oh, yeah! Guys, gaganon mo. Gaganon mo yung buhok mo. Yan. Ay, kukuha muna ako guys ng basurahan. So, ayan guys, may basurahan na ako. Para pagkat ng buhok, diretso sa basurahan. Ayan lang guys, kapag mga OFW ka, kailangan madiskarte ka. Ayan, gagayang-gayang mo lang siya guys. Kailangan tantay. Napanood ko lang din to guys sa YouTube. Ayan, tapos ginawa ko na to lagi. Ganyan lang. Kailangan tantay ata. Ayan, tantay na ba? Tingnan nyo nga guys. So, ganyan. Ayan na, ready na siya guys. Diba nakita nyo? Ayan, sa damo na ako. Ayan, ready na siya guys. Nahati ko na siya. Ready to cut. Ayan. So, dahil ready na siya, ito na po ang aking gunting. Ganito siya kahaba. Dito ko muna sisimulan sa harap. Papakita ko sa inyo guys. Yan. Ganyan po guys. Ito yung gusto kong haba. Ayan na guys. Nakita nyo naman. Naputol ko na siya. So ilagay na natin siya sa basurahan. Yan. So ipapantay mo lang siya guys. Papantay mo. Bahala na kung anong kinalabasan. Hahaba pa naman yan.
Ba ang haba? Ayan guys. Nga ba? Ayan. So, hindi lang pala to 2 inches eh. Ayan. So, kapag nakat mo na sa ganyan, pulutin mo yung mga nahulog na buhok. Ayan, guys. Pantay na ba? Parang hindi. So, ayan. Pantay na natin siya, guys. Seryosohin na natin. Ayan. So, hindi pa siya pantay kasi napapansin ko. Ayan. Nagkat pa ako ng konting-konti. Sayang naman kasi guys eh. Sa Pinas, magkano lang? 100 lang ata ang pa-cut ng hair. Dito, abot ng 500 pesos. Ako na lang mag-cut. Sayang. Pambili rin guys ng bigas yun. Nubo ako. Ayan, so nakuha ko na yung gusto kong gupit, gusto kong haba. Ayan, iksi. Ayan guys. Okay na siya. So, ganyan ang gupit ko guys. Kita nyo naman. Mahaba dito, maiksi. Tingnan natin kung anong kinalabasan. Ay, balaga. Tingnan natin. Ayan na siya guys. So, ganyan. Yan. Ito na yung buhok ko guys. Buhol-buhol ang traffic. Yan. Diba? Okay na siya guys. Ano na siya? May style-style na siya. Ayan na guys. So, makikita niyo sa mga next vlog ko, yung aking buhok. Ayan, parang na siyang B. So, diba? Tatalikod ako. So, ganyan lang siya guys. Hindi naman ako maarte sa buhok. Basta nagupitan lang na tanggalin lang mga split ends. Ayan. So, ayan. Ganyan na siya guys. Ayun. Pwede na. Nakaraos ng pagpapagupit. Ako lang ang gumupit. O, diba guys? Pwede na siya guys. Yan. Okay na siya guys, diba? Pwede na ba siya? I-rank nyo nga kung ilan? 10 ba? 10 ang pinakamataas. Ang pinakamababa ay 9. 9 and 10 lang ang pagpipilian nyo guys. I-rank nyo. Ayan. So, natry nyo na rin ba yan guys? Natry nyo na rin ba manggupit ng sarili nyo? Lagyan ko kaya ng bangs. Magbangs ako guys. Para naman ano. Tensya na kayo. Excuse me po. Lagi akong inubo. Ayan. Magbangs tayo guys. Para medyo bata. Ayan. Kakat ko siya guys. Ganyan ako mag-cut ng bangs. Mahilig kasi ako magaganyan. Ay, nakaganyan. Kasi nga po, bilugan ang aking buhok. Ay, aking mukha. So, kailangan may paganyan-ganyan ba? Ayan. So, sige, try natin. Try natin guys. Try natin. Kung ano. Hanggang dito. Yan. Ayan, guys. Ayan na, guys. Okay na. So, hindi ko na siya i-blower. Sa mga susunod kong mga videos, ayan, makikita nyo siya, guys, kung ano na yung itsura niya. Pero, ayan na siya, guys. Kita naman, diba? B-shape pa rin siya. Ayan. Ganyan lang siya, guys. Ayan, mag-model-model muna tayo. Model-model ang arte.
Ayan guys, so nakatipid tayo ng 500 pesos! Ayan, ganyan lang guys, ako gumupit ng aking buhok. Sa totoo lang guys, gusto ko kasi maiksi buhok talaga. Mga ganyan, hanggang dito. Kaso lang, pag nag-work ako, alam mo ba guys, ganito ako mag-ipit. Ganyan ako. Yan, parang, yan, nanay. Oo nga pala, nanay na ako. Ayan, ganyan. Gusto ko lagi nakataas ang buhok ko. Para, gusto ko kasi na hahanginan yung leeg ko. What? Yan. So, yan, ganyan guys. Pwede na guys. Hindi naman halatang ako lang gumupit. So, hindi ko na siya i-blower. Ayan. Aura-aura ng konti. Model-model, di ba guys? Alam mo guys, sa totoo lang, gusto ko yung parang buhag-hag yung buhok. Ay, hindi ako nagpapariban. Hindi ako nagpapaganyan. Kasi gusto ko ba yung, ewan ko ba, yung iba kasi, gusto nila, di ba, flat yung buhok. Ako gusto ko buhag-hag. Ayan. So, okay na siya guys, no? Parang may style na rin yung buhok ko. Parang style-style na rin siya. Gaganon mo lang, tapos cut mo lang siya. Sa akin nga lang, hindi pantay. Ano siya rito, parang hagdanan. Pag ganun, di ba? So, ang ganda niya guys. Nagustuhan ko siya. Nagustuhan niyo ba? And guys, thank you sa lahat ng nanood, sa lahat ng hindi nag-skip ng harang o ng aking mga ads. Salamat guys sa support na niyo sa akin. Ayan, talaga pong na-appreciate ko yon. Masaya lang po kasi ako pag nag-upload ako ng mga videos, yung napapanood ako ng ganyan. Feeling artista. Kaya guys, salamat po sa lahat ng suporta. Salamat po sa aking mga subscribers, friends, relatives, ayan, sa YT friends ko na nandyan, sa mga nakapollow lagi sa akin. Salamat sa inyo guys. Salamat ang bonggang-bongga. Ayan, so God bless us. Bye! See you on my next video.